Galing kayo diri na akong baladoga, labag daga santing diri na ako no. Sige be, tiyog-tiyog gabi. Ing ano be, na okay magaling sa kong matiyog. Oo, galing kayo kung itadlongon ko do diri na ako no doga pitik ko. Da, hugot? Oo. Kas diri na akong baladoga, ano diri na ako. Do diri niya kung bisa doga sakit doga pos diyo. Tapos kung niamon mo gid na oh. Diri na ako no sakit. On niya to mo sakit. Kung amo na oh, diri sa Na, tapos kung pababaw ya be? wahay. Wala kung paamo lang to. Oo. Diri siga ano sa bato. Pero doga kabuk-kabuk na duwagi ni daan duman. Duwagin sila wala no? Oo. Tagdaw be? Ay, Ito labag ang isa. amo gid mo ti Elian lipot isa. Ito gani. Dai. On. Alam mo na kayo, ikaw ang tida sa Kalaway Bay. Ano? Wala pa. Wala pa na. Kalayo sa isa. Ah, Duwa timpang. Kaya timpang ka? kasilatan din naman. Ang gawan huloy. Agyan ka na din namon. Oo. Sige. Okay. I-chat lang. I-chat na wala ko load. Lalaglig ko tayo isa. Tapos nasakunuhin. Basa mo nila timpang. Tingin na mo ano mas nagsalo? Basa. Yung sa putir. Kung isa ka po. Nagsalo po rin. Tumag mo na? Hindi sakit. Hindi. Tumag mo na ako. Hindi man. Ini ya. Hindi man. Pero pag inapong mo na siya, unat niya. Oo. Duga sa bat, dribla na ako. Yung mga bata, yung mga pangilot kami niya. Gusto mo ba itong mangilot kaya hindi kayo. Relax. Relax lang, relax. Matyaga nga yung isa doon naglabang law. Oo. Yung sukso ko sa ako Ang nakinis. isa, kita mo yung direksyon ng isa mo na impyak. Oo. Uway ga, ano, ga, hindi sila pa rin. Sabi ginagalit sa dumagiti sa akong mata. Sige, relax lang. Hindi, relax lang ba? Hindi pag-iipag na siya. Relax lang. Relax. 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 Gulo ginawa, be? Coba tumba. Relax lang, relax. Hindi sakit. Biri-biri ba? Lubo. Saan mo ko nito? Ang dako-dako. Saan ito? Relax, babe. Mga ano. Dumi.
lubog na ah. Balik mo pa rin. Hindi. Okay, balik ka pa rin. Na yun, balik ka. Ate mapat ako kaya. Agyo ka na spray na eh. Agyan ng space eh. Ang balaga sa. Hindi ko gusto magaling mo. Hindi ko ito yung... Parang ano tayo? Saan ko lang sawad? Ay, kaya ang mga luping, yan pinili sa kampo. Lalabas ka sa kampo. Pero relatives mo na niya sa wakon mo. Ano tulog? Tulog. Tulog. Naiwa kayong dulong kami din sa gawin. O yawan kami tanat-ngita. Enjoy bye-bye ko rin yun namin niya. Oo, gani. Kasi ako nag-gano'n nagkapahilat niya. Is nakasugid mga loro si mga kayuan. Si Juan na kami sa akin. Kita mo yung tuwan ko rin. Gahabok na sa pagpahilat mo sa anak. Oo, lako-lako. May yung ano. Sana din sa ginpampol yung simo. Kasla. Huwag ko na mabalik. Bigay pero may makugalakap din mo. Sa ibalik ko pa tali ko mga. Oo, kaya kung niya kung hindi pa mga gano'n, ibalik ko mo. Magayo. Nandala sakit. Sakit na. Okay ka tig. Oh, hindi sa may ano. Wala sa ano. Amo ni nga daw ka. Amo din siya. Okay. Oo. Ano tulad na din siya. Ano. Nandala ka namin sakit. Relax lang. Relax. Hindi lang sa magpumersay. Singa na lang ako sakit kay Nainay. Pag sakit ang balalan. Baubag no? Gamay naman na sila sa matutulako na. Relax. Muna nagkuhan siguro kayo na ano na sa ubag. Kapilam lang adlawin ng bulan kaslaw. Daw, yung isago pa sa manampo ko ay Kung repolyo, lagi lang po. Hindi na nagkasig. Isa lang po. repolyo. Oo. Namin hindi repolyo. Baka Ano kasla? Dahon kasla yung pampo niya? ng panet. Ah. Di kadagabi. Ano? Ginaislan mo lang kadagabi? Oo. Kasi gabi lang ko lampon. Tig-abay ano sa kasla. Kung di nagdaw na persa siya. Ay, kaya nga rin. Tig-tiyog gabi. Patiyog, pingatiyog. Sige tiyog galit yun. Relax, relax. Kung unahin na siya yun. Hindi balabagid sa akong panangan na kayo sa akong mas magong balaan ko. Relax.
Dili sa ko adto, relax, relax. Relax lang. Sige na lang ako sakit. Dugay na ba? Tapos balang ko mga katulog, kimpang ko lang. Isa ano ga po, bahay ga po to. Daw ginayod yun, di matiyati yun. Mga kats, hindi na po yun. Atras hindi. Hindi ko matras. Hindi lang yan ang makulunan. Hindi lang, nagkakapamera sa aking spine. Sige, atras hindi. Iyaman niyo. Gila sa gila mo ko tong gatin do kasi sakit siya. Oo. Subong. Nagtawa kasi mo pag iyaman mo rin. Dia sakit pa dito do pag ako sakit niya. Gamay na lang diri yun. Sige lang. Relax lang. Relax. Isa na yung ulal. Oo, sa 10. Dami. Kung Tapos ano. kami, aw, Doon, dahil na yung relax, relax. Ako lang. Hindi na mag ano. Relax lang. Ipaminsa lang, wala lang. Hindi siya ako. Doon na anong nagawa nga dito. Nagdala mo. Ang wala lang pa-relax ha. Wala ko lang dito. Ito ayan, nangit ito. Di na ba tiyagan mo niya kapoy na di kay katen mo ah. o ginasuportaran mo ako. Oo, hindi na suportahan ako kaya daw. Kung ano ko, ba't ko sakit? Oo. Oh, ano na to? Okay. Babae ito. Si kagawad ka ko, no, kung kami patalisay, way mo siya namuno sa ako nga. Kung mag-utod ka mo galing sa kagawad, ha? Michelle? Oo. Upod kami nga po na patalisay. Yes, ang bawsi. Ay, naku. Hindi ka may friend sa Facebook ako. Hindi. Nga lang, siguro nga, nakabili ko kagawad. Yan ano ka man, sinto, ano ni isa ko katulog na nakatipalok ni. May panawian mo ni. Magulang mo nga nila, mga anak na kaya balaya. Paul, kalaan. Hindi ako lang. Hindi ka may lubag niya ako.
Yung ginagit to, kung pag yung lubong-lubong, ginagawa na kamot, kung hindi lagi sa tanto. Dula-dula ng habog kayo na kamayo yun din. Kapin pa kay pagano ko daan, wala pang gidayo na ako mapahilot. Kaya ano pa kami sa dumagilip dito. Jim, ano yun yung gila to, yung lubog-lubang. Dalawin, ano yung manalin, tayo. Eh, pagkadto ko to sa iya, pertigid ka, habok-habok. Wala yun yung lalagin, yun lang yung ipa. Why mo ko bi kabalo kung wala ito kilala, di naman nagilot. Is kaya wag mo, ito nagambal sa akong na kadto to. Yes? Oo. May habog ko na sunod, relax. Relax. Sakit-sakit yan sa Nagwanta ko. hindi, sinala ko sakit. Kasi okay lang dito, kaya ko na. Ayan na bang masakit yun? Ang mga ginagawa ko sa porta. Galubong ka mo ko din. Nagtip ko na lang yung isa kanila yun. Ganun. No? Siya ko siya yung gusto niya, no? Kung yung gising ko malakat ng mga udaan sa Martes, kaya kaya ko naman ka. Sige, babe, thank you, gawin. Ari pa kami sa Kapaway. Hindi, yan, natubig yung sakit nila, kaya alam mo kasi kung ano yun. Nabalik na kami. Sobra pa. Nakatapos Sakit pa sa eh. kaya ka? Dawad mo na. Sige, pa, Ben. Kung ma-scan niya, agad pa ka kung ano ka mga nakadawad mo na. Oo, pa-scan na doon sa Minayon. Pa-scan. Sa Minayon sa Durelen, sa Minayon. Latlaktanan na kanya. Dira na kami maliktan. Apiktuan, hindi sa wala. May manang minanin. Uy, Dahil dahil sinawat. ano ka? Nagpa-pilot ko din. Yan naman kayo. Dugay na nito, baka pangagod na dito. Wala ko na yun. Kaya, kumain ka rin naman. Wala ko na lang yung dugay. Sikap sa barangay wala. Meron mo ko sa pagkakas.
Dito sa piyak ko na pulit ko mapulit. Ano sa dress ko mapulit. Wala sa kanila. Oo. Nagpapagay na lang sa akin. Nagigat yung sabay. Tapos yung mapulit ng migra. Nagmilang. Ano ako dito? Dito sa piyak mo. Nagmulit ko sa'yo. Uy, anak ah. Yan yung mama mo din. Dara na sa something kung mga kapat ko. Mas lami ko tali inuton kung nilong kabok-kabok isa. Wala yan ako. Oo. Wala dito kasi siswan mo. Nalipat ko kaya ang bal. Maguli naman nalipat ko ang bal siya na tuloy ko. Uli ko na ano. Karamba. Sila tabi. Pagkakamday. Ay, kayo? Magamono niya. Very relax niya. Amo ko na ba? Ade. Okay. TV testing ba? Pwede mo ba kayo kayo ba? Tapos yung buwan, kung gusto niya, yung sakit na yung ano mo. Ulam na? No? Ikipay na? Siguling na nila na ito magigita. Ang kikahapon. Lupin ba na? Kung hindi ka po ko, ay nila, hindi mo muna ko sila yung sakit. Huwag mo kayo malakas din. Magamo ka pag yung sakit. Kung dari yung mayayari pag kamay. Gamay na lang. Oo. Sige din. Okay, okay naman. Bayaw mo siya na rin ako. Kunali, ano siya? Alin na lang. Sige kaya ito din. Di ba? Kapag sama ka ni ano? Kunyanan. Sige mo lang sa muna. Isya ka. Relax lang. Dali ka tulog ganyan. Relax lang. Sige lang po sakit. Ha? Kayo. Ito dalawang ka di ka ano mo yan. Sakit. Okay na. Dahil. May batsagan ka gano'n sa muna. Mera. Kusog hindi. Bas ko gang lang ano niya. Lalo sa hapon. Palo. Kasi kayo gusto dahil. So, sa bangga. Dragi ako sa Bangag Sunugan. Ah, nagkakang panggulo ko. Puputuloy ako nanay. Wala ka na nagawa ng nagyak. Grabe ako. Tawa yan. Relax, relax. Relax. Gila daw, gapon lang mula sa
ano pala Mayo, nasa Mayo. Isa nga rin kabulan. Tapos na nga, hindi nahabok ito yun. Oo. Uy, nagalit ka, gida ka, ano kung ito may beri-beri. Hindi na galugong ito yun. Kumusta? Sinabi ka. Tapos pati nga, kung pumupulan ako, rin dako, ano sa babaw ko na po yun. Hindi na ako. Den? Basta den? Iyo, yan na yan. Nagkaano ka kung nagkakasal pairs ka to, tapos yung dakop sa ano, naghabok. Na mo to ka kadagiyo mo, sakit kay gaunat ang dawiya pakiras pa sa sulod daw. Sila yung nilabas, may kapsul gulot eh. Hindi ko mo palakatin, no? Hindi. Ang tap lang ni Lolo yan. Pag ipalo mo na ano lang ito muscle mo, construct ang yung muscle. Nag-amuli na lang doon ako pati ilo. Luminuto lang to. Tapos habok sa sun. Oo, nag-abok sa dayon. Ang lupog lang ko gani. May ano sa... Yun na. Pagsigaman ang daw na kukuha na. Oo. Nabigot. Nakudugan na bigot sa Oo. Ugot. Relax ba? Tumok pa. May batsigan sa dalo mo na. Huwag ilagan sa dalo mo. Tibok-tibok lang din batsigan mo. Oo. Oo, dahil ko tibok-tibok. Hindi na din sa ano, kaya kung yan ang batsigan, idulog na rin. Pero yung ginapapisga, hindi may batsigan din. Oo. Check mo ka muna. Nagkasakit daw sa mga. Ha? Daw wala, nagkasakit Ito wala naman ko sa kaya. Dulog na yan. Yan lang. Ayun. Ako tawag mo. Ha? Di ka dyan, Ellen? Makulot. Sa dali ba? Ah, Hindi lang. wala ka na fracture na? Why? Wala naman ko ba? Maybe 6 months. Ito ano? Tumitay na? Ayaw ng bilas o sa buko-buko. Ito
Gambok yapan. Relax. Naanat ka na sa TL mo. Ang mga gano'n nag-tiwi. Oo. Komportable siya nga ginabuhay lang. Hindi na pa yun nan ko Oo. mo. Hindi ka nag... Tapos ano ginabanyos mo nga, ano din? Mansanilla. Okay naman sa Libya. Kaya wala man siya init mo, wala sa Libyanan. Umuto na rin bakal ko. Sige ba? Iyan namin. Ilan po? Okay. Di sa lagay sa mo ako ko na oh. Subok nga? Hindi na parehas ka pala na. Nga ang panglakat ma? Kung wala ko ginasuporteran, kasi kasakit, hindi ko ang maano. Ito na. Oo. Di subok nga? Iya man abiyo kung matihin mo na sa? Ari na namin ito gamay. Jutay na nga kon. Sige, ano lang be. Liwat be? Daw sakit ko na mo ko na siya. Oo. Sige. Oh, tapos si diretso bilakat na. Ilakat ko. Oo. Ano na? Pwede ko na sakit. Hindi ko daw ko mag-amo ko na. Sakit ko din ako, no? Hindi ko kinong, hindi na. Okay na? Amo na lang dito ko. Ito wala ka nagawa ka. Amo ko na, oh. Ito nagkabos yun ng Oo. ko, no? Oo. At madula na ang sakit niya sa ano, itihin bi uli. Hindi na sakit. Ano ko kay bago na ako na yun. Hindi na ako, kasi bago. Wala na. Wala na nag-ibag. Ba na pupos ka na iwan na. Hindi ba, ang kiti kay magsuksok ko sa ano. Hindi rin ako duga po. Gamo gina ya. Oo. Gamo to ginagamo na bla sitwasyon niya. Wad ko ni kadlungon pa muna. Sakit eh. Nagbilang mo. Hindi sa wala hindi ko sa balaga ko. Okay na na. Sige, itihin biliwat be, medyo ano lang. Gamay man lang pa siya agi-agi. Sige. Sakto na. Oo. Oo. Ampulan na lang repulyo. Sana Repolyo, oh. Daon niya. Ang daon, di mo nagre-repolyo. Uwilan mo anay, tapo sa dre mo, tapos gaang mo lang jutay, kaki ampulan. Tapos Okay lang. mag-bandage ka, hindi mo tawan ka hugot ha. Oo, okay na yan. Okay na yan. Oo. Ate, sige ha.